po sa nag-request lang na Uma Kakadi. Napnapanam apay ita kalang ang parang sinapsapal ka hindi ka man lang makita bimanaw ka imbatinag na agmay mag-isa ang yati mo kinayat winuin ka kinagura napnapanam mapay ita kalang ang parang sinapsapal ka hindi ka man lang makita bimanaw ka imbatinag na agmay mag-isa ang yati mo kinayat winduin ka kinagura Nauma ka di Kaapay kasta ka Diyan ka din napadegel ka Naragsak ka di Kadinak makita Minamaag nga ayat Ang angaw sa salita Napnapanam mapay ita kalang ang parang sinapsapal ka hindi ka man lang makita bimanaw ka imbatinag na agmay mag-isa anyat di mo kinayat wenduin ka kinagura Nauma ka di Kaapay kasta ka Diyan ka din napategel ka Naragsak ka din Tadinak makita Minamaag nga ayat Ang angaw asar sarita Kasta ka Diyan ka din napadegel ka Naragsak ka kadin Tadinak makita Minamaag nga ayat Ang angaw sa sarita Alright, so pasensya na po sa One Sweet Day. Ayan.